Bro, magayon na sinabata ni Ube. Swertihon nga ni. Chika bibis talaga. Araw ka nung ulawas mo. Anong klase ng Araw mo lawasan? kukumela. Ay, kukumelan ano pa lang to ay. Panood. Coco-Melo. Ang lawas na, Gargili Acer, Gargilo. Ang lupit, ang sabi. Kanino? Yung cute ang pati. Na ano ka? Hindi mo kagabos pa di. Kapata nga. Tinaw ko sa iyang hawak ko. Kaluluwa, puso't balon-balunan. Kung ano? Na ano ka? Nag-spray kami sa mag-umaga. Ha? Nag-good morning ako, tapos... Yan ang sinasabi ko sa iyo. Mabata-bata ka, tapos maiwala yan. Balik! Tagal na Malik! yung advice! Malik! Kaya para walang nagmama. Malik! Pero katangap! Panganganit! Ay, kala ko baga break naman kung bata mo. Ito nag-ibig ka! Uli pa di, kahirap na si Renato. Nagkaroon yung problema sa buhay. Ibo ka nagpaparala ko baga ito, garong nawawala sa diri. Kan nakaagi nasa si... Padi! Nabalitaan nito itong may bata dumay kansalo! Puri ko naman yung magkaibahan! Puri ka kahirak sabi! Eh, man lang ito, balita ko sa indo! Nabalita mo sinabangga dyan ng motor kansarong aldaw? Ay, iyo, baga magburasakan nga ni si... Talsik si gulo! Nagtama duman sa waiting room. Sumabay lang sa bayo sa pakiramdam. Ay, sumay lang ba rin? Masali kayo ako sa World of Sing. Word of sing. Yun kami, salamat magaling baili oh. Ano to? Uli pa di. Uyam-uyam ako. Nagbangan ako si Rarogo kung pag-ritos ko nagtataranggalan. Maringan, ikaw mo tamay sira pa! Tatamot! Ano ka? Nabalitanin do itong baradilan dyan sa tulay. Niyo. May nagbaradilan man dyan! Wah! Dyan sa tulay kan sa... Kailangan ka dyan. Takol, gadan nga si Aliana. Mami din sa Eliana! Naman si Gardo, pero sa palaginip lang pala nito. Ay, ito sa Hindi probinsyano ka man daw. Diyos ko. Action star ka! Yung, ay sa'yo yung tang ano, acting ta. Yung, piplay ko lang. Iyo, iyo. Yun na isa. Yo! What's up, Pasiram? Yung kitang hindi sa lugar kong ngayon yun daw. Gubat-gubat. May ibong kaming content. Magibo kaming sarong seryosong content ngunyan. So, sana magustuhan ninyo to. Abangan pati nung di pa kayo. Yo! Kita igno yan guys sa barangay Matibay, Tururo ang Laway Street! Shout out! Shout out! Ay, nagpiridyo kami ni Dio. Peace out! Bulit pa di, pag itong nagyaman ako, pangarap ko, babakalong ko ang Earth. Uy, grabe yung pangarap ko. Iyo, taang gigibong ko sa Earth, tatanggalon ko mga tao, papalitan ko ng mga alien. Alien! Iyo, mas maano ang Earth ay, ang Earth kaya, garo yan mundo, tas ang mundo, garo Earth. Nakasya buka pa din. Hindi mo na kung nakasya, buwan na siguro, nag-ira lang ka din mo ano, kamot ko, nasampaling pa mundo, baka hindi ko para kontra sa kuha. Pangarap ko talaga maging astronaut. O pangarap ka daw ng astronaut. Hindi ako pangarap ko niyan, pero mas pangarap ko niyan. Ano ang dato? May kuryente sa inyo pa di. Anong kurinti? Makikinuod ko ta ako. Inaabangan ko kayo itong, itong adventure ni Dora. Ha? The Explorer? Tapos, Di ba pag nagpapralakaw si Dora, makakasabatan niya duman si Eugene. Eugene. Iyo, tatagaw siya ni Goku. May sintabi si Goku. Iyo, taga. Zup! ito na daw. Tapos mo na lamang itong subject mo sa PE? Dahil pa baga, mapay libagada sa sa covered court. Kala ko sabi ng deadline ka to. Buray pa di. Hindi pa Ano? Ano na nito sinyari kay Guryo? May pinapagulayan man Ay kami naman Gilyo. ito, hindi rin game guy na pati. Loy-loyan mo tarang mo mabataon! Ano? Siguro yung kaya nakapagkaning ikos, tapos itong ikos din nagkakaning tubig sa baso. Tapos itong kamayo, nagkakaning doot, itong doot, nagkakaning karabaw. Kaya nakapagangaki pag may kinaka ka ng ikos. Hindi pa para sabi,
Yan ang nanonood mo kaka-TikTok mo. Ano ka na? Ayaw naman ninyo, madardigdiyo ka, mabarita ka ni kung ano-ano, mapagalong kang intindiyo, nabatao na nga mo! Yan ang sinasabi. Sabi mo na ba nag-istorya? Kumalik ka dyan. Si Paong Taka. Kahirak si kusang Napilay nga ida si Pala Subago. nabalita mo sila, Vita. Ano? Bago sila. Kahirak, sabi si Kabilya nagkatirik ko dahil dumo sa pagsampaling. Si Karabaw nga ni, ang sabi Subago katong sa balita ni Kuya Kim, Oh. dahil na siya makakal. Yo! What's up? Total ako rin maisip na content kaya ito na. Pangkabay lang mo po. Pero, sana na-appreciate ninyo daw ito. Shout out. Namiletis ko si Tito Cafe, tas kay Sheila May Marinas. Shoutout sa mga kapay dyan. Shoutout kay Abigail tapos kay Dayan. Shoutout. Yo, shoutout kay Nixon Disney kay Ate Silvia Bude, kay Ate Irene, Kuya Speed sa Papatang Tanapartel, sa Kapos na Bicolano sa Lupi Vines, Dawaday taga Lupi Bas. Peace out! Peace out!